So what is up? So what is up, Super Besh? Welcome back to my channel. So gagawa tayo ngayon ng masarap na ice candy. Wow. Hinog na Indian mango, gagawin nating masarap na dessert. Yeah. Right, simple lang yung mga ingredients. Ito, Indian mango na hinog. So para hindi siya masayang, gawin niyo siyang ice candy. Ganun. Yan. And then, lalagyan natin siya ng condense. No? Para mas masarap. Yan. Lagyan natin ng condense. Alright. So, next is the nasal screen para mas creamy. Alright. Ayan. So, habang nilalagay siya, hinahalo na siya. So, yun lang. Yung ingredients niya, napakasimple lang ng mga ingredients. Indian mango na hinog, condense, and nasal screen. So, mix yun siyang mabuti. So, ayan, Super Besh. Dahil panahon ngayon ng Indian mango, no? So, marami ng hinog. Para hindi siya masayang, gawin niyo siyang dessert na napakasarap. Wow. Ano? Fresh from puno yan na, yung mga hinog na Indian mango. Be-blender nyo lang siya, tapos mix nyo lang siya ng condense at nasal screen. Alright. Sarap. Natin kung masarap. Sarap. Sarap niya. Paano pa kaya kapag tumigas to, no? Sarap. Wow. Lasang ano? Lasang fruit salad. Andun yung tamis, yung asin niya, tapos yung texture ng mangga, ang sarap. Wow. So, ayan, next step is, lalagyan na natin sa plastic ng ice candy. Ayan, so lalagyan natin siya sa plastic. Kailangan tusupin, no? Para pumasok siya sa loob ng plano, no? Wow! Ganun. Ayaw mag-focus. Ayan. Kailangan ginaganon siya. Kailangan tinutusok siya, girl. Ayan. Order na kayo, mga besh. Charot lang. Dessert lang yan para dito sa bahay. Ayan. Ayan o. 1 point. Okay. Alright. Lalagyan na natin sa freezer. Yan. So, ayan. Hintayin na lang natin tumigas. Mga besh.
6.5 hours later. Na mga besh, matigas na siya oh. Wow. Ayan. So, if you enjoyed this video, please don't forget to subscribe, like, and comment, and hit the notification bell. Thank you for watching. Bye!